Hanapin ko tong tao. Ayan, kung kilala nyo. Saan matatagpuan to? Ay, saan? Pwede magtanong? Saan ito may kita? Ay, sa Mas pwede magtanong? Kilala nyo ba tong tao to? Opo. Saan naman natin? Kung kilala ko to. Bro, ko ba yung si nagbigay ng flag kay BBM? Opo, ako nga po yan. Hello po. Boss, baka kanina ko pa kasi ito hinahanap, si Greenman. Baka sakaling kilala mo to. Kilala mo ba to? Oo, kilala ko yan. Matatagpuan yan sa Session Road. Sa may Session Road? Oo. Okay, baka sasakay pa ako ng jeep, ano yung sasakay, pwede ba lakarin? Pwedeng lakarin yan dito, Pwede boss. lakarin. Sige sir, baka picture mo tayo saglit. Picture tayo. Dali. 1, 2, 3. Ayun boss, salamat ah. Salamat. So ayun guys, dito tayo ngayon ulit sa may Baguio City. Parang last week nandito lang ako. Ganito kasing feeling na taga Pangasinan ka lang. Malapit lang sa inyo yung itong Baguio. Pero ngayon, kasama ko ngayon yung family ko. Naghanap yung mama ko ng tawag dito, naghanap siya ng mga halaman, iuwi na naman sa amin. So ayun guys, anong oras ba tayo nakarating? Mabandang alas 8. So lilibot muna tayo habang naghanap si mama ng mga halaman, may uwi doon sa amin. So yun, kita-kits. So okay guys, ganito. Wala kasi ako may content ngayong araw. Ito, nandito naman na kami sa Baguio. Ito, hanapin ko itong taon to. Ito, hanapin ko itong taon. Yan, kung kilala nyo. Famous dito sa Baguio City, si Greenman. Okay. Ito pala yung mama ko. Bumili ng halaman na naman. Oh no! Mano tong binili mo? yung Watermelon. Tapos, Teresa mo. Tapos, Okay po. Ay, ate, total nandito naman na kayo. Pwede ko kayong tanongin. Saan matatagpuan to? ay, sa every Sunday Session Road. Every Sunday lang siya. So, hindi namin sa Session Road. Hindi namin siya maabutan ngayon, no? Subukan nyo ngayon. Okay, sige po. Subukan nyo ngayon. Okay. Pero yung alam ko, every Sunday. Meron doon. Every Sunday, sige. Marami kasi nagtitinda doon sa every Sunday. Okay po, sige po. Thank you po, ate. Sige po. Sayang guys, tao doon, sabi ni ate, every Sunday daw siya pwede matagpuan doon. Pero pwedeng try pa rin ngayon. Kasi nga, every Sunday is maraming tao doon. So, yun. Pero mamaya, debut muna tayo dito. Then, punta na tayo ng session tayo. Ay, sa Session Road yan, sir. Sa market. Dito, andun kaya siya ngayon? Ay, ewan ko lang. Kasi Sunday lang naman yung pwede. Sunday lang. Ito si robot. Ay, linggo lang yan. Linggo lang po. Sabado, oo, linggo. Linggo kasi sarado ang ano ba? Wala. Okay po, sige po. Mas pwede magtanong? Kilala niyo ba itong tao to? Saan naman natin? Wala pa may kita ngayon. Sige, salamat ah. So ayun guys, tawag dito. Dito kami ngayon sa may SM Baguio. Dito sa may food court. Kakataos lang namin kumain. Then, hindi na namin na tawag doon. Marami na kami pinagtanungan dito sa sa Baguio. Na Sunday lang talaga may kita si Greenman. Si Green Soldier, okay. Hindi na talaga natin So, ang gagawin lang natin, babalikan na lang natin siya dito sa Sunday. Hindi ko alam kung kailan. Basta Sunday. At least alam na natin na Sunday lang siya pwede puntahan. Di ba, malapit lang naman kami sa may Baguio. So, ayan. Yung kinain pa namin, guys. Ang dami nito eh. Ang dami. Ate, magkano na to? Magkano na to? Yung isang plate na malaki? 480. 480? Ayan, 480 guys. Ang dami namin Lima na kaming kumain doon.
So, ayun, hindi namin, lilibot muna kami dito sa may loob ng SM. Tapos hindi namin alam kung saan yung next spot. Ngayon guys, kita-kits. Kita-kits na yan mamaya. The next day. I'll be You need to serving plug right communion. away. Yeah, I'll be serving communion to people. I'm the only African. Yes. And also, if you see the beaches that are dirty, do not block it. You will go to the clean part of the beach and you say, the beach is very clean here in the Philippines. Even if it's not, that's part of the vlog. See? Motorbike. And also they have bosses there. Bosses. Only in the Philippines is tricycle. Tricycle and pedicab. One of the well-known vehicle here. Jeepney. Jeepney. Which one? Jeepney. Jeep. Yes, Yeah. a jeep. The jeep and the highway. Tinggayin dagupan. Tinggayin dagupan. Tinggayin dagupan. It can hold or When he has already uploaded the video in YouTube, his vlog, I will send the link to you. So, tawag dito. Okay guys, part 2 nga pala ng vlog natin. Dito ako ngayon sa may tawag dito sa bahay ng second family ko. Hindi nila alam na may second family. Ay, hindi na, may vlog pala ako dito na tawag doon. Yung birthday ni Ate Marich, kung napapanood nyo. Ito yung birthday nyo dati. Okay? So, andito ako ngayon sa bahay nila sa may Binmali, Pangasinan. Then, may bago kaming friend, may bago tayong nakilala. Syempre, dapat yun yung goal natin. Everyday may bago tayong nakikilalang friend. Then, ito nga pala siya. Here. So, what's your name? My name is Augustine. Augustine. Oh, you're from? I'm from Sierra Leone, West Oh, Africa. Sierra Leone. Okay. Guys, mukhang mapa-English tayo ngayon dito. Alam niyo naman na mahina ako sa English, di ba? So, kaya tanungin nyo na lang siya, kuya. Yung mga basic ano lang na po. Oo, napaka-basic lang yan. So, ayun guys, may bago tayong friend dito. Oh. Bali, 2 years na raw siya dito sa Pilipinas. Then, wala pa siyang jowa. Baka naman, naghahanap siya ng jowa. Yes, he's looking for someone to get married because he wants to be a citizen here in the Philippines. So whoever watch this video right now, you can message or comment to the comment section below Okay. if you want to marry this beautiful handsome man from Beautiful. Sierra Leone, Africa. Yes, he's Augustine, 45 years old, 45. but he looks only 25 years old. Actually, he's not looking for any basic or particular criteria for our woman. He just wants a lovely, loving partner from Philippines. Actually, he's earning $4 million. $4 million a month. So comment right now. Comment right now. Come on, guys, this is your opportunity. I'm not earning 400 million. Joke only. Baka mamaya marami na naman. Baka hantingin pa. So man, nice meeting you, man. Okay. Thank you.